choosing holiness over sin. Worth it ba ang career o habits mo kung ito ang dahilan ng paglayo mo kay Lord? Minsan, the most painful cut leads to the most beautiful life in Christ. Mateo 18:6-9. Mas mabuti pa sa isang tao ang siya'y bitinan sa leeg ng isang malaking gilingang bato at ihulog sa kailaliman ng dagat kaysa siya'y maging sanhi ng pagkakasala ng isa sa maliliit na ito na nananampalataya sa akin. Kahabag-habag ang daigdig sa dami ng mga tuksong nagiging sanhi ng pagkakasala. Hindi nga maiiwasan ang pagdating ng tukso. Ngunit kakilakilabot ang sasapitin ng taong pinanggagalingan nito. Kung ang iyong kamay o paa ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo iyon at itapon. Mas mabuti pa ang magkaroon ng buhay na walang hanggan na putol ang isang kamay o isang paa, kaysa kumpleto ang iyong dalawang kamay at dalawang paa na itatapon sa apoy na hindi namamatay. Kung ang mata mo naman ang siyang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, dukitin mo ito at itapon. Mas mabuti pa ang magkaroon ng buhay na walang hanggan na bulag ang isang mata, kaysa may dalawang mata kang itapon sa apoy ng impyerno. Anong meron pa sa atin na pinanggagalingan ng kasalanan na hindi pa natin sinusuko sa Diyos? Dahil baka meron pang nasa sa atin na iniingatan natin pero nagdudulot na pala ito pagkakasala sa Lord. Kung ito man ay career, business, habits o tao man. Kung ito ay pinagmumulan ng pagkakasala at hindi si Lord nag-glorify dito, ipaputol natin sa Lord, ipaalis natin dahil mas mabuti nang maalis ito kung dala nito sa atin ay kapahamakan sa eternity. At kung may ibang tao tayong nadadamay dito, minsan mahirap ialis ang meron sa atin lalo na kung malaki ang impact sa buhay natin. Pero hindi ito worth it piliin kung nalalayo na tayo nito sa Lord at kung hindi ito nakakapagbigay ng glory sa Panginoon. Dahil ang worth it lang piliin ay ang mamuhay ng kalugod-lugod sa Diyos. Isuko sa Diyos kung anumang meron sa atin. Huwag maging sanhi ng pagkakasala. Dahil katulad ng sinabi sa Vinda 7, kakilakilabot ang sasapitin ng pinagmumulan ng kasalanan.